Come Holy Spirit, come Holy Spirit sa mamong lingkod upang maging instrumento at daluyan ng iyong pagpapala. Isang mapagpalang araw po ngayon ng Biyernes, weekend po. Nawa makasama po natin ang ating pamilya kahit man lamang mumunting sa alusalo o munting pagtitipon. Mula po sa may ilalim ng bandila ng Pinag-isang Puso Catholic Charismatic Ministry Incorporated at sa tulong po ng panalangin ng mahal na ina ng Birhen ng Guadalupe, nais pong magbahagi ng mabuting balita. Ang mabuting balita po yung hinango natin kay San Lucas Kabanata 16, talata 1 hanggang 8. At ito po yung may pamagat na ang talinghaga tungkol sa tusong katiwala. Sabi po dito, pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa makadiyos. Bago po natin himay-himayin itong binasa nating gospel, balikan po muna natin yung istorya doon sa taas, doon po sa katiwalang tuso. Napag-alaman po nung may-ari na nilulustay ng tusong katiwala yung kanyang mga ari-arian, kaya pinagsulit niya ito at ito'y kanyang aalisin na. Kaya lang magaling talaga tong tusong katiwala, natunugan niya na siya'y tatanggalin na ng kanyang amo. Kaya sabi niya, hindi ako pwedeng magtrabaho, wala akong ibang alam na trabaho, lalong hindi naman ako pwede mamalimos. Sabi niya, alam ko na. Ang ginawa niya itong tusong katiwala, pinuntahan niya yung mga may utang sa kanyang amo. Ang una niyang pinuntahan yung may utang na 100 tapayang langis. Sabi niya, magkano utang mo sa amo ko? 100 tapayang langis. Ito kasulatan. Gawin mo na lamang 50 tapayang langis. Tapos lumipat siya doon sa kabila. Ikaw naman, magkano utang mo sa amo ko? Sabi niya ito, 100 kabang trigo. Ito kasulatan, gawin mong 80 kabang trigo na lang. Kung titignan natin, napakagaling talaga nitong tusong katiwala. Bakit? Magkakaroon ngayon ng utang na loob sa kanya yung mga katiwala o yung mga may utang sa kanyang amo, na imbis na magbayad ng malaking halaga doon sa kanyang amo, malamang-lamang magbibigay na lamang ito sa kanya ng gantimpala. Pwede siyang tanggapin trabahante o pwede siyang bayaran dahil sa laki ng natipid netong mga tao na may utang sa kanyang amo. Makita natin dito na may mga puntos din na magandang nangyari. Siguro maaring sa ginawa nitong tuso na ito, maaring naitama niya rin yung kanyang pagkakamali. Baka over din siya sa paniningil dito sa mga may utang sa kanya. Kaya sa isang banda, baka dahil doon sa nangyari, maitatama niya rin yung kanyang kamalian. Pero ang pinakamagandang pagbulayan dito, yung sinabi ng ating Panginoon na dahil sa katalinuang ipinamalas nito, sapagkat ang makasanlibutan ay mas mahusay gumawa kaysa makadiyos. Ibig sabihin nito kapatid, talo ng mga makamundo, yung mga lingkod ng ating Panginoon, papayag po ba tayo na tatalunin tayo ng makamundo? Sa nangyayari po ngayon, parang may matinding battle po talaga. Pag nag-share ka ng, sa social media na lamang po tayo, pag nag-share ka ng tungkol sa Word of God, makikita mo ang magsishare niyan, isa, dalawa. Swerte mo kung makatatlo ka. Pero subukan mong mag-share ng mga kalaswaan, ng mga katarantaduhan, ng mga walang kakwenta-kwenta, makita mo, ano yan, magbo-boom yan. Madaming magla-likes, madaming matutuwa. Ayun po ang nakakalungkot na nangyari sa atin. Pag gumawa tayo ng katarantaduhan, pag gumawa tayo ng kabalbalan, pag gumawa tayo ng mga pamamaraan para makasakit o makaprank ng ibang tao, magaling tayo. Pero pag spread na ng Word of God, natatameme tayo. Nawawalan tayo ng guts, nawawalan tayo ng pag-iisip o hindi man naman tayo makakonsept para pumutok or para mag-boom din ang salita ng Diyos. Siguro ito yung magandang hamon sa ating mga manggagawa. Tayo na mga nasa loob ng simbahan, tayo na nagpapatuloy ipalaganap ang salita ng Diyos. Huwag tayong pumayag na talunin tayo ng makamundo. Na kung sila ay gumagawa ng paraan, sila ay nag-iisip ng tactics, sila ay nag-iisip ng estratehiya, siguro tayo rin mga makasimbahan, tayong mga makadiyos ay gumawa rin ng paraan
para tayo mapansin ng ibang tao. At nang pag tayo napansin ng ibang tao, maipapakilala natin si Kristo sa kanila. Sapagkat ang daladala natin ay salita ng Diyos. At nawa, hindi tayo pagdating sa dulo, mag-ending na wala nang maglakas ng loob para magpalaganap ng salita ng Diyos. Dahil yung mga nagpapalaganap ng salita ng Diyos ay naging makamundo na rin o mas umanib sila doon sa mga makamundong ginagawa. Siguro sa araw na ito, iiwanan ko lamang po kayo ng isang verse sa Galatia 6:9. Para sa mga tao na katulad natin na patuloy na nagpapalaganap ng salita ng Diyos, na mas pinili na mag-spread ng Word of God kaysa mag-spread ng mga kabalbalan, ng mga katarantaduhan, ng mga walang kakwenta-kwenta. Siguro ito yung panghawakan natin, verse, yung Galatia 6:9. Ang sabi dito, kapatid, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti sapagkat darating ang takdang panahon na tayo aani kung tayo hindi magsasawa. Oo, napapakinggan sila. Oo, madaming natutuwa sa kanila. Oo, okay lang naman yun na mag-vlog ang ibang tao. Pero ang hamon talaga sa atin, tayong mga nagpapatuloy, huwag tayong susuko, huwag tayong hihinto, huwag tayong mawawala ng pag-asa sapagkat ang daladala natin ay ang bandera ni Kristo. At nakatitiyak naman tayo sa battle natin, pagtatagumpayin tayo sapagkat ang Diyos natin ay Diyos ng tagumpay. Tawa sa araw na ito, patuloy kang pagpalain, patuloy kang palakasin, patuloy kang patatagarin upang nang sa ganun patuloy kang gamitin sa kawan ng ating Panginoon. Let us pray in the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Amang dakila, maraming salamat po sa araw na ito sa pagpapaalala mo na dapat din kaming maging matalino. Kaming mga alagad mo na patuloy kaming magkaroon ng wisdom kung paano namin i-spread ang Word of God, kung paano namin ito ipapalaganap, anong tactics, anong estratehiya ang gagawin namin. Kung ang mga makamundo ay may magandang pag-iisip para ipalaganap ang kanilang mga vlog, ang kanilang mga idea, how much more, Panginoon, kung ang salita mo ang aming ipapalaganap, ang kaligtasan mo, ang pagpapala mo, ang pagpapagaling mo at ang biyaya mo. Panginoon, ikaw nang bahala sa amin. Ikaw nang bahala sa aming pamilya. Sinusuko namin lahat ng ito. Na may papupurit pa salamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Wala pa rin po dito sa opisina ng Logistic Station Logistics Section. Dito po sa Makati City Police Station. Patuloy po na bumabati, nagpapala at nagsasabi, just hold the line. Nawa ka po natin lagi ang salita ng Diyos. God bless.